lang may chatu di Busay. Anak, di ba rin ako? Opo, tayo. Dito na tayo sa binyo natin guys, Mountain View. Dito. Mountain View. Tama eh. Ayan, dapat siya. Binyo dari bang. Kasal. Kasal. Alhamdulillah. Tradisional di kami day. Ini dari. Dili day first floor day. What's up mga kalaras? Good morning po sa inyong lahat. Welcome ulit sa ating YouTube channel guys. Nandito na tayo sa ating binyo guys, Mountain View Miniatures Park guys. Mababa na namin yung mga gamit namin guys. Yung binyo natin guys, doon dito sa taas, doon. Ayun, yung decor guys, nagbaba na rin ng mga gamit lang guys. Sa third floor tayo. Baba din namin yung mga gamit lang guys. Dito na si Duming Soy, Bus Juby, si Gigi Shanmark. Namadali taong bato guys. Baba muna namin yung mga gamit guys para akit namin doon sa third floor. Guys mamaya ulit guys pag pag sit up na tayo sa taas guys. Kasi akyat mo namin yung mga gamit doon sa taas guys. Akyat na rin namin yung mga gamit doon sa taas guys. Dito na yung mga gahe na kung kauban guys. Mga banggitan, lightsman and cruiseman. It's gone na gining dawhan noy. Saka ka dong? Sakahan niya ako Wa ka? Guys, tingnan natin yung binyo natin sa taas guys. Sundan natin yung mga manari ay dire guys. Asa tari ni mo migo? Tarian ya? Saan na buwang? Buwang dito yung preparation sa ating mga bridesmaids. Ito yung binyo guys. Ito yung mga master natin guys. Ito yung na yung control boutique boat guys. Ano mga gahe sa lidwal guys Mao ko na siya banggitan nga mga lasahay ni. Taro. Diyan ako sa lingo-lingo ang usa lagi. Yan na yung bride. Yung bride guys nagano pictorial. Lo. Ito. Gone na gining tawhan na oy. Yung lead wall na well guys. Power tick lead wall. Pobre. So yung lead wall guys. Hindi pa tapos yung setup namin guys Siguro maya ano na guys. Hindi pa kayo mamaya guys pag naka-set up na kami kasi yung decor kasalukuyan pang nag-set up guys. Yung light stand namin guys
model sa Munggol nga lightman. Gauwan niya, oy. Ito yung kabilang light stand. Yan yung subwoofer natin guys. Saka yung SL. Saka yung lead wall. Electrician. Lightman. Kurentesyan. Ngita ba rin kag vitamins? Okay na rin? Okay na. Basta approval. Magkikali yung approval. Ano ka dia dong? Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to a celebration of life and love. This is the wedding reception program of Ray and Ann. A round of applause, please.
tanan, hangak, no? Wapa ka Omega. Kung ang beauty ni John Paul kay murag exotic, kini siya kay erotic, no? No? Og itik. Ang joke lang, Omega, ikaw rin ka mag-joke. Alam ko kanina, hanga ka na binuka nga kung chika-chika. Omega ko! Hindi na pwede ay! Ano ni siya? Kaming duha din, Jake, bagay. May kamo daw bagay ng duha. Kamoy bagay, kinang bagay ng duha. Gama ka, Omega. Asa mga alam ni mo, Omega? Romeo. Romeo mo. Sure ka, Romeo? Hindi si Romeo nakauyab na baka ni Romeo. Smiling na kistanan mo. Kaya basta happy pa yung kistanan mo. Baka hindi ito lamig love life. Kaya ever be bating love life do. Kumut kayo mukut kay Pirmi. So si Romeo nakauyab na ba? Ay! Congratulations! Nya dahil pinala mo katuig. Romeo pinala mo kasimana, kabuwan, katuig, weeksary, mansary, anniversary. Pag-opa, like 2 minutes ago? Someone? 1 week. 1 week, no mo, congratulations. Wait, so sa kanila sa imo tibo kinabuhi ka na, pwede ka nakauyab o na kay mga previous nga mga relationships? Mga 14 na. Cheater. No, cheater ka, ayun, no? 20 na ka-relationships niya. 20 na ka-relationships. Pila na edad ni Romeo di ay? 29. Uy, 29 na ka, Romeo. Hardworking sa ka, Romeo. No, hardworking sa siya. No, hangko sa kisyon na. At least, ang ilang edad niya, 29, napagyo siya suit sa kalendaryo. No? Ha? Ang ikan ka duty di ay, oh, wow. Kung saan pa na trabaho ni Kuan di ay, ni ka nang ni Romeo. Artist. Oh, graphic artist di basta-basta. So, asa man ka company na siya, Romeo? Cebu Printing Services. Wow, wala, congratulations. Uy, maudi ay nga na kay mga XX di ay kaya na kay trabaho nagsalig di ay ka. Nga bakit akaglain? Char, Romeo. Pila mo di ko ano na char ng chaka na. Romeo. So, sabi tawag ganay ni news imong uyab karon. Babe. Babe, wow. Babe niya, big in the city. Ano? Diba mo bingang babe, big in the city. For making it to this wonderful celebration. For those who are going home, be safe everyone. May God bless you. And for those who are staying, the night is not that too young, but the floor is now open for picture taking and even dancing. This is your host, Wendell Stars Contento, signing off. Thank you and have a blessed night.
So yun guys, natapos na naman yung event natin ngayon guys. Tapos na rin namin mababa yung mga gamit namin guys. Salamat sa panonood guys ha. See you next vlog. God bless. Bye bye.